Hello? Uy, Mari. Napatawag ka man ta nakita nga rin sa Facebook na nagaduma ti mulam nga succulent kada cactus. Saya ka nagpipinta. So nga, tingmawag ka man. Green thumb ka magayam niya. Nating ka magayam nagmula. Win. Naraing ka magayam nagmula ka. Dan sumarano ka. Agmula ka tumot tikon anya. Marunggi. Katakamuti. Tati nga. Haan Mari. Isasuggest ko laing may anak mo. Na since nalaing ka nga gumula ka. Kaya ito may makan ko ma. Tiimulam kaya. Agmula ka tikamuti. Marunggi. Nya. Ano dumagkalaki. Ang dami sa daing nyo. Yung kita gitiin mo la Mari pagsagsaga na pati pa natutudo ayan tandamot ka na mi Mari kasi ako man na minsan ayan ko agluto na agdingding na kumama pagruwal ko di arubayan mi nakinto ka tamo ano inarab ti kalding dali di mo la nga kamuti sa luyo ka na ayan dali ka may gayam din mawa di palasang mo naglaing na aglatang. Awan pulos bulong na. May bati na. Medyo na. Kaya na bati. Kasi tinaminsan kaya ka, Mare. Inangaw ko. Di balasang mo. Tao may kang dumawa. Di bulong marunggi. Kung kuna ka. Hingga mga nati badangyo. Kasi patang di ginasanga-sanga na taiyawit mo ko na ka. Ay na po nagsupli ang dami badang na. Baka mo imura na diyan nyo. Kaya nagpas na ngayon na dagidi bulong na ka. Pinagtungo yun sa mata. Bisihin mula na. Ay apo ka siya. Kaya ang Mari, hana na mga busbuso na puro kayo na daw-dawa. Hindi marunggi ka na kamuti. Haan nga pulo. Tinawag ka lang ta. Mga mustanak lang. Kasi hindi daw-dawati nga saan nakaktos mo. Kamuti pa kastoyan aya. Iba umanti balasang mo. Nangarod. Bye!